Hello, good morning. Matulog pa yung kasama ko. So, ayan, hinal natin yung boses natin. Hello, good morning. Matulog pa yung kasama ko. So, hindi kami galag shout out sa Jazz Lopez. Good morning, good morning. Ayan. Hindi kami galag shout out sa iyo. Kumusta, Lodi? Hindi kami galag shout out po din sa iyo. Jazz Lopez. Hindi ko na naman. Ito, okay lang. Maingay, umiikot. Wow, may work up ako. May ito mga kasi suka trabaho dito. Ngayon kasi data lang yung gamit. Malakas yung signal pag umaga. So, yun. Kaso nga lang, mga kasama ko tulog pa. Kaya hinaan ko lang yung boses ko. Wow, thank you sa pahag. Jazz Lopez. Thank you so much. Migalab shout out 4 million. And the house. Magandang umaga sa inyong lahat. Ito. Maaga siya nag-live. Kasi malakas yung signal dito ngayon. Pagkantang oras. Sa aking YT. Wow. Thank you. Just Lopez Idol. So yun. Nag-ilbis ka kasi yung watch hour kong baba. Ano pa lang. Wala pang 50. Nasa 40 pa lang yata. Watch hour kong baba. 40 watch hour pa lang ako. So, mahabang puyatan pa. Sa aking YT community house. Thank you. Just Lopez. Totoo nga yung sabi nila na dito sa pag-iilis makakahanap ka talaga ng totoong kaibigan. Salamat. Thank you so much, Lodi Just Lopez. Welcome po. Welcome, sabi ni Lodi Just Lopez. Thank you so much. Magkape lang muna ako ng parang mga yung simura ko. Kuha lang ako ng mainit. Kape muna si host.
Ay. Good morning, mga tuna. Kain ba? Kapi tayo, mga lodi. Ayan. Okay, kapi tayo. Just Lopez. Magpainit tayo ng sikamora. Hello host, napadaan lang. Lipata ba talaga last name mo? Oo, Lipata. Middle name ko, Galero. First name ko, Shonen Delio. Sabi ni RH Vlog. Miga shout out sa iyo. May jacket ka na, so sige ka na magbaba ng bahay. Taga-Samar ako, taga-Samar ako. Taga-Samar ako, sabi ni RB Vlog. Oo, Northern Samar siya. Ayan, magbaba ka ng bahay para madigitan kita. RHB Vlog. Dito Miguel, shout out sa iyo, RHB Vlog. Dan Tamsak host. Mega shout out to you, sabi niya. Thank you sa patamsak. Thank you sa patamsak. RHB Vlog. Saan ka ngayon, RHB Vlog? Oh, may apat na tamsak na si host.
Maraming salamat sa nagtamsak. Ang ingay eh. Hindi ko na naman. Salamat sa pagdaan mo. Mega love shout out. I'm missing 2 million in my house. Good morning. Love shout out. Okay, may bagong pasok tayo. Si Lars TV. Wow. Thank you so much, Lars TV, sa pagbisita mo sa tahanan ko. Yan. May jacket na si Lars TV. Tapos si Almes TV. Tamsak din sa'yo. Host Just Lopez. Wow, thank you Just Lopez. May pumasok dito na sa akin dahil sa pag-share mo. Thank you so much. Lodi Just Lopez. Hashtag Just Lopez. Pa-hashtag sa dulo para alam ko kung saan siyang galing na tahanan. Wow, thank you. Lanis TV. Mahuli dito sa padaan lang para magtamsak. Oh, thank you sa suporta. Salamat sa tamsak niyo. Problema ano kumiit. Maraming salamat. Ayun, nakakapi si host.
unang ni-review ko lang yung unang pumasok sa tahanan ko ngayong umaga. Si Jazz Lopez, Ludi. Sabi niya, review ko lang yung unang pumasok sa tahanan ko ngayong umaga. Thumbs up. Si Jazz Lopez. Sabi niya, Dan. From Jazz Lopez again, good morning po, host, idol. Sabi niya. Tapos, sinundan ulit. Mega shout out po from Jazz Lopez. May pa-sticker pa siya. Kung siya po host, may World Cup up po, sabi niya. Siguro tapos, sabi niya, from Jazz Lopez, share po sa aking YT community. Idol. Wow, thank you so much. Thank you so much, Jazz Lopez, sa pag-share sa community na. Then share po sa aking YT community. Thank you so much, Mr. Jazz Lopez ng Lodi. Ito po host, napadaan lang. Sabi niya, lipat talaga niya. Tapos yun, nagpasukan na yung dalawa, si Lars TV at si Alanis TV para mag-thumbs up lang kay host. So thank you sa support sa Jazz Lopez dahil sa may nagpasukan sa akin dito. May nakalagay hashtag Jazz Lopez. Kaya mag-sounds tayo. Friendly bowling. Tayo na. Kaya mamatay. News.
yung umiikot. Ayan. Mega large shout out 2 million people in my house. Good morning. Mega large shout out 2 million amazing people in my house. Happy tayo guys. Happy.
Kanina naman umiiko. Sa Marinya Vlog. Perks here na. Wow! Andito na si Lodi sa Marinya Vlog. Thank you sa pagpunta sa aking tahanan. Tusok agad. Yahoo! Wow! Thank you sa maagang patusok mo sa akin. Ayan, okay na. Sabi niya. Sige. Sa Marinya Vlog. Dahil tinusok mo ako sa Marinya Vlog, ayan, pajakitan kita. Hindi ako kay Kuya Will ng jacket para sa iyo. Sa aking tahanan. Tusok agad. Yahoo! Thank you sa maagang patusok mo sa akin. Ayan, okay na. Ito yung iyong mute. Yun. Yung isa lang yung yan pala. Okay. Wow, may bago naman ako natutunan. Thank you. Ninja S2. Yes, mute mo yung isa. Salamat. May bago naman ako natutunan. Now, okay na. Thank you sa pag-tutorial this morning. Kumusta kayo dyan? Sa Marinya Vlog and Ninja is 2. Yun, good morning, kape tayo. Ay talaga. Ano pala yan ang tawag doon? Impostor. Paano magawa ng ganyan? Sa mga alagad sa Marinya Vlog. Nisan mo ako dyan ha. Tinawanan mo pa. Stay home. Oo, bawal lumabas. Kasi alam mo na. Bawal lumabas. Naka-GCQ pa tayo. Yes, host, pero legit yan. Oo naman. Tanong ko lang kung paano gawa ng ganyan. Parang mas maganda yung ninja mo kaysa kapatid na sa Marinya Vlog. Message malamang ako kung may mga katanungan ka. Wow, thank you. Salamat. At nakahanap ako ng tunay na kaibigan dito sa LS. Oo nga, nakita ko kahit nga yung kahapon napanood ko yung live mo. Yung Amerikano. Dumugo talaga yung ilong ko. Nanood na lang ako kahapon. Ay, grabe siya. Siyempre, parehas yan. Maganda. Kasi isa lang may-ari niyan. Pero mas maganda yung isa kasi hindi siya black and white yung ano niya. Yan o, tingnan mo. Legs ko. Yan o. Bagay pala sa'yo may salamin. May eyeglass. Sobrang nagsisi ako dun sa LS ko kahapon. Napasubo ako sa bisita ko. Oo nga eh.
yung dalawa kong tagong English, yung isa nalabas ko, ewan ko kung tama yan o mali. Ha ha ha, bakit di ba nakikita mo sa live ko mukha ko mismo? Hindi. Parang sisiw lang sa'yo kapon yung English eh. Kala ko may lahi ka ring banyaga eh. Lalo na pag tumatawa ka. Sabi niya, ako wala na nasagad na kahapon mga tinago kong English. Sagad na ba yan? Sa akin, dalawa lang. Yun. Kaya nanood na lang ako sa inyo. Seryoso host. Balik ko dila ko kahapon sa hindi. Sabi nga nung bisita mo kahapon, your English is ano daw, yung magaling ka daw mag-English, sabi niya. Filipino is very very good to English language. Marunong daw lahat ng lingwahe, hindi katulad daw sa kanila. Minsan, lingwahe lang nila yung alam, hindi marunong mag-Tagalog. Her lang, sabi niya. Ayan, thank you sa pagbisita sa Marinya Vlog. Baka busy ka. Istorbo kita. Nako. Ano yun? Bago lang yan ninja ko. Kaya palang ganda eh. Ganda mag-ilis ng ganitong oras dito sa Pinas kasi tahimik. Tapos yung signal malakas. Pag medyo tanghali or hapon, naglo-loading siya. Kasi German yon, hindi din gaano marunong magsalita ng English. But pag German, anong lingwahe nila? Di ba English din yan? Background ko lang ninja ko host. Oo, sige.
Kaya pala kagabi nag-ilis ako umiiko kasi di ko alam na inaano pala to minumute yung isa. Yung pang-add sa ano, moderator. Buti tinuruan mo ako kapatid na sa Marinya Vlog. Maaga kasi mamaya ano dito maingay na. May nagsa-sound tapos yun. Papasok na rin sa trabaho. So yun, ginagahan ko ng gising na lang kasi mamaya wala na akong time. Kapatid, no, pag may load ako ganun, mag-release ako ng gabi. Tapos ganitong oras para tawag doon kahit papaano madagdagan rin yung watch hour namin kasi yun. Mababa talaga pa lang sa 33 yata. Kasi yung may dinilit ako na nabawasan yun. Sa Marinya Vlog, click mo yung invite dyan sa monitor mo. Saan dyan? Parang paakyat ako. Yung yung sa taas. Yung StreamYard sa taas. Paano ba nito? Ayan. File copy tapos punta ko ng ayun. Tapos yun. Ayan. Open na. Ayan. Nakuha ko Batang Bata. Batang Bata 45. Paste mo sa live chat. Very good. Haha. Sabi mo, okay, kung kuha Batang Bata 54. Sige na, akyat ka na. At para magkita na naman tayo sa monitor. Ayan na, aakyat na yung bisita ko. Ang maganda kong kaibigan. Nasa Samarinya Vlog. Hoy, saan ka na?
Click mo yun. Saan banda? Ay, dito yung may guest sa baba. Yun ba yan? Ayan. Kuha. Batang-bata. Tapos copy to clipboard. Yes, click mo. Ba't ayaw ano? Ba't bumabalik? O, nakyat ka na ba? Yung guest. Ba't ayaw? Ang galing na ko dun pero bumabalik siya. Yung pinaka-picture ko dyan sa guest. Yun ba yun? Sige, akit ka uli. Ayun na. Hello. Paano siya malagay sa sa screen? Sa Marinya Vlog. Hindi ko marinig yung ko. Ayun na. Hello. Invite guest yan. Hello. Paano siya malagay sa screen? Sa Marinya Vlog. Ay, maliit lang pala siyang monitor. Ayun na. Hello. Hello. Paano siya malagay sa screen? Yan pala yan. Click mo yung guest host na maliit. Maliit lang yan sa baba mo. Ayun na. Akala ko ano yan. Dalawa. I-click muna para makita ko sa monitor. Makinig. Akala ko ano yan. Dalawa. Ba't ayaw? Para makita. Nakalagay kasi dito yung may iki sa taas tapos invite guest. Ayaw. Ayan. Add to stream. Ayan, okay na? Ang tagal. Ayan. Tapos pwede ko na i-iki siya dito.
Wag, Pindutin ko na wag. yung, bakit? Ayan na yan, ang tagal. Ano Eh, ba? At least yun, alam mo na. Ako, oh, wow. naririnig mo ko. Siyempre. Ikaw pa. Ayan, ang tagal. Narinig Ano na. ba yan? Tagal. Ang tagal mo ko Di, pinag-intay. di mo kasi sinabi na ilong press mo. Click ng click ako eh. Ganun ako, isang click lang yun, kinik-click ko lang yun ng isa. O, Nilong press ayan, ko sa alam mo. Huwag mo siyang thank you. i-blue Ano. stress. So, ngayon alam mo na kung paano magbaba ng hagdan mo pag may humingi ng hagdan, pag mag-ELS ka yung StreamYard. Alam ko na. Talaga Kaso ka, nga wait. lang yun. Di pa ako nakadiary kay Lolo mag-ilis. Kailan kaya yan? Oh, Mayroon din ako kahapon na pinasukan na group. Pinakita niya sa akin, ganun din nga sa kanya. anong, Ganun din anong katulad sa problema? akin. Ayan. Oo, sabi niya Sabi ko, antay-antay lang tayo. sabi ko, Kasi di hindi pa mo daw yata nakikita yung screen dyan na may nakalagay na click mo yung yung iba may guest dyan. Nung umakyat ako, nung binaba mo yung link mo, umakyat ako, tapos may makikita ka dyan sa screen mo na guest. I-click mo yun yung mismong screen ng guest, saka na ako makakapasok sa live mo. Yun. Yan pala yan. Yun. Ngayon, alam mo na kung paano mag-invite kung gusto mong mag-invite ng friends mo. Marami ka ng followers na pupunta sa Wow, ang LS mo. Ang dami. gawin mo, Ang dami ko natutunan na sa iyo. okay lang yan, baga talaga. Pero ako, sa totoo lang, hindi ako nagtanong-tanong. Ang nakatulong sa akin, nag-research lang ako sa YouTube kung katulad ng StreamYard, paano ba gamitin yan sa StreamYard. Kasi lahat nasa YouTube ng tutorial eh. Kaya, inano ko sila, tinitingnan ko kung paano pa gamitin. Malaking tulong din yung kasi, pero okay lang yan, at least. Na-share ko yung mga nalalaman. Yan. Thank you. Okay lang yan. Tapos, ayan, pwede, ganito yung ginagawa niyan pag halimbawa, magpapapromote ka ng channel, mga live streamer, pwede mo silang paakyatin. Then, sabihin mo sa kanila na, ayan, i-promote nyo na yung channel mo. Kung ano yung makikita namin sa channel mo, kung anong ginagawa mo, kung ano yung niche mo, yung content mo sa channel mo. It's about food, it's about travel, or it's about fashion, it's about makeup, mga ganun. Kaya yan, So, try ayan. ko mag-live kasi So, wala ayan. namang ganong video na in-upload. So, At wala ka pa dyan ata kasama. Wala pang manggugulo sa ating ngayon. Parang nasa messenger lang yung paano yung nagbibideo ko. hour namin? Madagdagan. Kasi ano lang yung watch hour namin, baba. Wala pang isang Okay lang. daan. Basta wait mo. Yung Okay lang requirement yan si kasi White, 1,000. sige lang, LS ka lang ng LS. Pag malapit ka ng pag na-monetize na ako, pag hindi ko na kailangan ng watch hour, matutulungan kita sa watch hour. Huwag kang mag-alala kasi unlimited wifi dito. At may gadget ako. Basta intayin mo lang, supportan ako pag nag-e-LS ako kasi kailangan ko magmadali ng watch hour kasi malapit na ako mag-isang taon this coming month. So, pag natapos na ako sa watch hour ko, hindi ko na kailangan yan. Yung mga katulad sa inyo, kahit 24 hours yan, naka-playlist kayo, okay lang. Yun Wow, ang salamat. target. Oo naman. Ganun naman talaga dito sa community. Kasi ako dito, pag nag-play ako ng kinabukasan, wala na akong load, ubos na. Ano Huwag lang mong dito. gagawin yun. Huwag kang mag-play. Yung sa akin lang, yung nandoon ka, pag halimbawa may mga kaibigan ka na nag-ELS, malaking tulong yun, parang, malaking tulong yun sa kanila pag nagkita ka doon, kahit tamsak lang, stay ka lang doon ng 10 minutes, okay na yun sa amin. Mga nag-ELS, at least, may participant doon na nakikita. Yun yung parang suporta ba, kahit hindi ka doon mag-stay hanggang matapos yung LS. Kasi, balang araw, yan din ang makakatulong sa'yo para
para ma-monetize ka, lalo na kung halimbawa may mga kaibigan yung kaibigan mo na yun. Ito pa ang advice ko sa'yo, makipagkaibigan ka sa mga western country gaya ng Amerika kasi ng mga sa US kasi once na ma-monetize ka, ang ads na nagraran sa kanila pag pinanood nila yung video mo, yung ads na magraran sa video mo is equivalent of 3 times yun kaysa sa Pinas. 'Di ba? Mm. 'Di ba? Halimbawa yung video mo pinanood na taga ibang bansa, Amerika, ganyan kasi Amerika, Sweden, malaki yung value ng ads sa kanila, nasa 3 times yun ang value sa ads sa Philippines. Unlike pag sa Pinas. Pilipinas, okay, at least okay din kung may manood sa'yo ng ads mo sa Pinas. Pero halimbawa yung yung 10 video mo ay umabot lang ng $0.5 kasi ang ads na ano lang yan, $0.5 lang yan, cents lang. So pag halimbawa pag sa US yun nanood ng mga video na may ads, aabutin nyo ng mga $1, ganun. Kasi 3 times eh. Yun ang ano doon, advantage pag itry mo as a good friend, maging digit friend ka kasi ganun talaga sa YT. So yun. Siguro kung may nanonood dyan, ayan, sa 4 na milyon na nandyan sa baba, mega shoutout sa inyo. Okay, mega shout out pala sa 4 million in the house. Oo, yun. So yun lang ang advice ko kasi ako, marami akong team na sinasalihan pero pinipilit ko na masuportahan ko din sila kahit may trabaho ako. Yung about sa pagpapaano, ang okay ako din kasi wala namang problema, tulungan ko naman sila kasi legit naman ako dito sa Pala sa step pala dito. Oo, mga Ano na ganun ako? din sa inyo. And Isang then, oras ano na. naman, 10 hours and 10 minutes yung wala ako nag-live kanina. o yun, Baga ako so ayun kahapon din, kasi wala talaga akong balak nung mag-LS. Na ano lang, sabi ko mag-LS muna ako pala? sabi para makapag-video ako. Kapatid. Pag nag-LS ka pala, halimbawa ngayon, di ka pwede pa yan tawag doon, mangisda. Bakit naman? Wala namang connection. Kagabi kasi sinabihan ako, di ba? Katapos ko lang Ano sabi mag-LS. mo? Ay, hindi, nasa ano pa ako. Nasa LS ako, may pinasukan lang ako na may tanong lang ako sana kung paano. Pag nag-ELS ka, tapos may nakita kang kaibigan na nag-ELS, huwag kang papasok doon kasi parang Ayun nga. kabastusan yun sa kanila. Ah, Kabastusan yun sa kanila, huwag kang maniniwala sa kanila na mababawasan ka, mapapalo. Hindi totoo yun. Ang may totoong tatanong ibig lang ako sabihin nun, kasi. ano Sabi ko, sige na. kasi di ko alam yung sabi ko di po pala mag-jacket. Pumasok ako dun sa niya. Nagtanong ako tapos tinuruan niya ako, sabi niya, ano ka daw, ilong press mo lang yung bisita mo tapos hanapin mo yung ad moderator. Yun. Yun lang. Di ba yung pangalan mo, yung dyan, bawa yung ninja, ilulungkot mo lang yung pangalan, Tinuruan ako. meron doon Tapos pinayuhan niya ako na wag ka daw muna magdidikit-dikit kasi tawag doon, baka mapalo ka daw ni host ni YT. Sunod ka na daw mangisda, sabi. Sunod bukas na daw, sabi sa akin. Alam mo, kapatid, Malalagasan daw ako, sabi niya. Hindi yun sa ganun. Sabagay wala naman, may mga ipapapalo ako sa'yo na mga YouTube educators, sina Manong Bluetooth TV. Useful yung pag-i-stay mo dun sa LS niya kasi nag-i-educate siya sa mga small YouTuber na walang alam. Yun sasabihin niya anong connect, bawal ka magbaba ng link, mapapalo ka dun sa isang LS, di ba yung ibang nag-LS, ayaw nila magbababa ng link. Halimbawa, ako nangingisda sa'yo, ayaw nila magbababa. Hindi totoo yun. Sa kanila lang yun. Siyempre, respeto din naman halimbawa ako host, ako nag-LS. Pag sinabi kong huwag kayong magbaba dyan, wala kayong magagawa kung ayaw ko magbababa ng link. Dahilan na lang nila doon.
dahilan na lang nila yun na mapapalo sila. Yung totoo, hindi. Sila mismo ang talagang ayaw. Kasi mga mastiselan sila. Hindi totoo yun na Ah, huwag kang na mapapalo ka pag nagpapaba ka ng link, ikaw na nag-ALS, tapos after mo may pinasukan mag-LS, lang ako pero kagabi. Oo. naku, iwas, pumunta ka sa mga small YouTuber na sa mga YouTuber na nag-i-educate kagaya sa atin na walang alam. Saka meron guidelines si YouTube. Pwede mong basahin 'yon. Napakahaba 'yun na guidelines ni YouTube. Pwede mong isa-isahin basahin 'yun. Hindi mo talaga 'yun matatapos ng isang linggo basahin kasi ang daming rules ni YouTube. Pwede mong isa-isahin yung basahin. Doon kay Manong Bluetooth kasi as in yun siguro yung pinag-aralan niya, doon yun yung master niya about sa online. So kami naman na nagpupunta doon na nagpa-participant doon, naniniwala kami sa kanya kasi as in lahat ng mga sagot na yung mga katanungan namin nasasagot niya about AdSense, May about bagong tayo. channel So, di ko na. name. Sweetie Lusada, Tamsakdan, sabi niya, OFW. Thank you so much. Ayan. Salamat po si Ang Jacket. Tusada. Welcome sa live streaming ni Delio. Claire Bidico, hello po. Good morning dyan. Kung good Thank morning, you good sa afternoon po kung nasaan kayo. Ayan. So, ayan. Ayan lang kapatid, yung mai-share ko about halimbawa kayo tama. dyan na mga small YouTuber na nag-uumpisa pa lang. Kasi ako, Kasi madami oo, talaga ko wala. sabihin natin, mag-isang taon na ako kasi on and off ako kay YT kasi busy tayo sa trabaho. Kumbaga, Oh, ginagawa lang syempre. natin tong libangan. Pag Mm, busy ako sa trabaho, as in, mawawala ako niya ng ilang buwan, wala akong activity, hindi ako online. Siyempre, priority ko yung trabaho ko kasi doon ako kumikita sa ngayon. Sa, sa ngayon, Claire ginagawa Bitico muna natin watching from libangan ko Saudi yung po. YT. Di pa ba Hello po sa mga natutulog? taga Saudi dyan. Nasa Saudi din po ako. Ayan. Ayan. Proud Maga Saudi na dito sa kadama. Ayan. Pinas. Time check. Hello, Ma'am 6 a.m. Claire morning. Batico. Kumusta po kayo? Shout. Um, Maliga galod siya. Ayo. Sweetie Lusada. ayun. Yes. Salamat sa Claire ano nyo. Bitico. Salamat sa sa pagpunta sa LS ni Delio. So, gano'n na lang Shout yung out. ay, Madam, taga Jeddah din po ako, Madam Claire Badeco. Jeddah din po yung origin place ko. Pero as sa ngayon po, wala pa po kami sa Jeddah pa. Uwi pa lang po kami ng Jeddah. Galing kami bakasyon. Almost half a year na po kami dito na nasa bakasyon. Pero lahat na po ng gamit namin naka-impake na for the travel going back to Jeddah. Kaya ito, hindi ako ng time ko kung mag-e-edit ako. Mamaya nag-iisip ako kasi as in busy kami na naman ngayon yung amo ko babae. May hinatid na naman dito na pinapaulan siya ng damit. Ewan ko kung maalis na kami kung kakain lang sa labas. Yun yung ano Di niya. pa Tapos kayo kapatid, di pa kayo nakauwi? hindi pa kami nagbibiyahe. Hindi pa. Kaya Tingnan pala mo. may time ka pa mag-live. Oo, kaya nag-ano ako kahapon, nag-LS ako ng mga between 2 to 3 AM dito, 7 Mm, AM diyan sa Pinas. 7? No, no. It's 8 AM to 9 AM. 'Di ba yung regular time ko ng LS is 5 AM Middle East and 10 in the morning Philippine time. Yun yung ano ko, sa yun yung regular time. Alshati kami, Tibanda. Ano Alshati? Lugar? Al-Shati. Matagal ka na dito, Miss Claire, sa Saudi. Hindi ko puwedeng i sabihin yung address ko kasi private lang kasi yung amo ko siya, in a private siya nagtatrabaho. Basta malapit lang Mm, kami sa Al Salam Mall dito sa Jeddah. Matagal na po kayo dito kami. sa Saudi, Madam Claire? Ah, Magbaba po kayo ng bahay niyo, Madam Claire. Ako na yung magsasabi, hayaan niyo na si boss para si mapapunta ko yung ninja ko sa bahay. And then Itan din kita. itong main account ko, kapatid, tanggalin mo nga yan si Ninja S1 diyan, yung sa screen mo, i-click mo yung para makita Yung, diyan yung pangalan natin, yung channel name. ay hindi I-click mo. lumalabas lang dito. Remove, put user, timeout, hide user. 'Di ba? 'Di ba ayan o
si Ninja Esto, yung stay home, i-clinic mo yan, kaya nakikita yung name niya sa screen. I-clinic mo yung sinend ko na stay home. Ah, I-click mo ulit yun yung message na stay home, mag-scroll ka ng message. Ayan o, i-clinic. Clinic mo yun, yung stay home na yan. Kaya nakikita. Okay. So, good luck sis. Kapit lang, matatapos din yung kontrata mo. Ako nga, magtatatlong taon na nandito pa rin. Hala, ay, kapatid, i-remove ko ka to. pala. Bibing-bibi ka pa. Mamaya, mag-LS ako. O yun, hindi, no, yung stay home, di ba? Yung YouTube, wait lang. Nandito ko kay Claire. Ayan, yung isa Oo, kong account, dinikit ko sa'yo. kita mo yung match hour Legit ko? yan, kapatid. No, Oh, kay kay Claire, dinidikitan ko siya sa isa kong account. Hindi kala na ko ako sa mag-iiwan ng Claire, ng bakat. After nitong LS, sige, pagkatapos ko kay 100 Delio, kit pupunta Claire. ako sa bahay namin. Ay, magkadikit Diba? na tayo, Diba? matagal na. Bibing-bibi pa bahay niyo. You're welcome, Magkadikit. Claire. Dalaw ka rin sa LS ko. Pagising ka pa, siguro mga ganitong oras mag-LS ako or 2 p.m. pag nakauwi na kami together or after ng LS ni Delio, mag-LS ako, hindi ko lang alam or after mga 3 o'clock ganon dito. Hindi ko lang alam. Pero pag may time ka, makikita mo kung mag-LS, Kapatid, dalaw ka, matutulungan kita sa sa banana mo paano magpalit nitong ng alin. itong sa screen di ko. Okay na yan. Baka kung ano pa mapindot mo dyan. Diba, dyan dito ka ko tumingin sa monitor mo. Dito ka po tumingin sa monitor mo. Dito. Diba, nakikita mo dyan yung mga message na tumatakbo sa monitor mo. Scroll mo, scroll mo, scroll mo. Hindi na. May mga comment Kaya, dyan na nakikita mo sa live. Scroll mo. diyan sa Dyan sa wala monitor mo. kasi. Dito. Mayroon. I-landscape mo yung i-landscape mo yung phone mo. Iganito mo ang pagtayo, iganyan mo, i-landscape mo. Makikita mo lahat. Ay, patumbahin. Yes, Yun. Nasa gilid siya. yan. Yun, nakikita mo na yung mga dyan, comment. Nandyan yan sa live chat. Pag nag-ALS ka, ilalandscape mo yung ilandscape mo yung phone mo pag nag-ALS ka. And pag nag-video ka. Nakikita mo dyan yung mga comment sa live chat. I-scroll mo, hanapin mo yung comment ni Ninja Esto na stay home. I-click mo yun, matatanggal yan. Ba't natatakpan siya yung natin? Yung sasabi kasi Alin? magpindutin yung As long as nakikita mo pa dyan sa isa mong cellphone yung natin screen, walang problema Oh. yan. Ganyan talaga sa StreamYard, konti lang yung space sa cellphone mo, yung mukha mo. Tapos dito naman sa ibang side, nandyan yung mga comment nila, nandyan. Kaya di ko nakikita na umano yung niya. Oh, kasi Pataas, hindi natakpan siya no. nakalagkit yung kasi hindi nakalagkit yung cellphone. Ayun, nakarotate ito eh. May Sige. Baba muna ako ha kasi may pinapagawa sa akin yung sige. amo ko. So, yun, tinuruan lang kita kung paano magbaba ng link mo. And then, yun, pwede mo kong i-PM kung meron kang mga katanungan para ma-share mo din sa mga viewers mo. Kung paano mo Salamat. i-access Thank you. Sabi Claire Bidico. Wala yun. Dikit na Tapos dati host. Tapos yun, sige. Tapos yun, pag nakaakyat na ako, makikita mo dyan sa monitor mo, mayroon dyan guest na nakalagay, i-click mo siya para makapasok ngayon. Katulad yan ngayon, katulad kanina.
Oo. So, sige magpapaalam na ako kasi may pinapagawa sa akin yung kapwa ko. Salamat, may bago naman akong natutunan. Iba-background ko na lang 'to. Iba-background ko na lang 'tong itong isa kong sa'yo, itong ninja ko. Thank you. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ingat din. Ayan. Mega love shout out kay Kuya Lina Prudencio. Mega love shout out kay Kuya Lina Prudencio. Gising na siya, mga kaibigan. Gising na siya, mga kaibigan. Good morning. Sa araw ng Lunes, tayo manalangin. Gising na siya, mga kaibigan. Salak tayo sa inyo. Kaya pala gabi umiiko kasi naka-on yung isang cellphone. So guys, palubat na naman yung cellphone natin. Yan, mega loud shout out 4 million in the house. Sa Marinya Vlog at Club Dico, galing na ako sa bahay mo, sabi niya. Bahay mo, sis. Thank you sa pagdalaw. Maaga nagising si host, napuyat na naman sa pangingisda. Walang kubit. Mega loud shout out 3 million in the house. Alas 5 gising na ako para mangisda. Wala akong panulam ngayon, mga kababayan. Wala akong nakubilwit. Kahit mataas pa yung tubig, pumapalaot na si host. Okay, sa Marinya Vlog, okay lang. Yung pangisda talaga, naranasan ko yan sa Samar. Para mo.
Para makapasok lang sa paaralan yun. Huli ako ng hipon doon sa probinsya. Tapos, kinaumagahan, yan. Ano ko yan sa pinggan, lagay sa bilao, tapos ilalako ko yan. Minsan nauubos, minsan hindi. Pag di naubos yan, pamulam, pambaon sa pag-aral. Busy na si Samarinya Vlog. Ayan. Ayan na yung profile mo sa Samarinya Vlog. Nalagay ko na sa screen. Sabi niya, busy na si Samarinya Vlog. Okay, wag kang abala sa akin. Ano ka lang dyan, trabaho ka lang para di ka mapagalitan ng amo mo. Gala shout out to 3 million in my house. Magandang umaga, mga kaibigan. Ayan, si Kuya Lina Prudencio. Nagpapainit na siya ng tubig para magkape. Siyempre, bago pa lang tayo, Hindi Dito na nga mo si Prudencio Lina, nag-iinit ng kape. Malaki. Ay, nag-iinit ng kape. Nag-iinit ng tubig. Ayan, pati si Kuya Rector Palahos, ayan, nagkape na siya. Sa lahat ng mga nakikinig dyan, magandang umaga, good morning sa inyong lahat. Ayan siya, ayan. Meron nang makinig? Tatlo. Ha? Tatlo. Madilim kasi dito yung monitor. Miga, shout out. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan. Kasi palubat na tayo. Masyadong mayayain tong ating vloggers. Good morning, siya daw ay palubat. Naka-charge naman ng kanyang charger. Pero cellphone, bakit kaya nagpalubat? Siguro may diferensya. Yun mo, babawas na siya. Alin ang may diferensya, yung tao ba o yung charger? Inaano mo ako kay Lina? Nangaano ka ba? Joker yan si Kuya Lina. Huwag kayong dyan, maniwala. Palabiro yung tao. Eh, sabi ng aking vlogger, siya daw ay nalulubat daw ang kanyang cellphone. Kayo na lang po humusga kung sinong may diferensya, yung cellphone ba yung tao? Ayan, mega shout out 3 million in the house. 3 million? Pwede ba dagdagan ng 1 million in the house? Sige, gawin na natin 4 million. 4 million, 5 million. Para sa lahat, mega shout out. Mega shout out din sa sabi ni Magtatagay. Magtatagay ng kape. Ay, magtatagay ng kape. Ay, magkakape. Ninja S2, mega loud shout out sa iyo. Sabi ni Kuya Lina. COVID-19 din sa COVID-19 ito
dito sa Pilipinas. Ang aming kape ay paliit ng paliit, mga kaibigan. Mega shout out 3 million. Yan, basahin mo. million. Yung pinayuhan mo to nakarang araw Masabi. sa Marinya Vlog. Ha? Nagpa-shoutout sa'yo. Sabi, shoutout mo. Sabi mo, mega loud shoutout sa Marinya Vlog from Saudi. Mega shout out. San Marinya. Ano ba to? San Marinya das Marinyas. Sa Marinya. Hindi ako marunong bumasa. Sa Marinya Vlog. Sa Marinya Vlog. Ayan. Good morning sa iyo. Tayo magkakape muna, ha? Diyan ka muna. Tambay ka lang. Maghakot ka muna ng mga kaibigan natin. Ano, busy na daw siya eh. May ginagawa siya? Mm. Mamaya, uhugot ako. Uhugot ako sa mga tungkol sa mga ano. Papaiwan ko yung mga mayayaman na mayaman na umangat na biglang nagbago. Ayan. Mamaya, yan ang matingkati sa atin na yung mahirap, nanggaling sa mahirap, nanggaling sa wala. Tapos, umangatan ng puno, akala ko sino ang kasa. Umaka. Hello. Ayan. Ay, paano pa ako makakape? Wala pala akong init na tubig. Hindi pa na nasaksak ka, bullshit. Nakasaksak na. Ha? Hindi to, hindi. Ayan. Sobrang pagbati ni Kuya Lina. Nagsalo siya ng tubig. Hindi nasaksak. Hindi pa nakasaksak. Shout out. Hindi pa nakasaksak. Akala ko ikulong na eh. Kanina pa ito sinaksak ko. Ayun. Isa lang sinaksak. Dapat 5% lang ang battery natin. Malukat na. ilan nanood? Tatlo. 3 million din daw. Batiin mo. 3 million inaos. Ayun. Mega love shout out. Mega shout out in the morning. Good morning. Sige mga suki, pasok lang kayo kay Maya. Pasok lang kayo. Good morning sa magagandang Pilipina. Lalong-lalo na sa ating mga OFW dyan sa ibang bansa kagaya ng Middle East, Japan, lahat ng OFW. Good morning sa inyo. Di natin na kami Kuya Lina. Ingat kayo palagi. Sana malayo kayo sa COVID-19 kasi dito sa Pilipinas na uso ang COVID-19. Wala kaming 8K, 5K. COVID-19 daw. Wala talagang ayuda. Sariling sikap na lang kahit babay sa akin. Tapos papalunan pa mamaya. Tayo dyan. Wala na miga shout out ang aming Mikey. Wala nang ayuda. Na COVID-19 sa COVID-19. Para sa nagtinda yun sa Divisoria. Kasi tinda sa Divisoria yung pasok mga suki. Mamaya magtinda dito, magtinda tayo. Bika, ito walang mga laman, itinda natin dyan. Kung ikaw dito, bumili ka na, sakina mo. Ano yung mga pera dyan, ito magbika o. Gamit natin, pahid mo sa ulo natin, ano mo. Good morning sa lahat. Good morning. Ilan na sila? Okay, mega shout out for million people in my house.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Tamsak po muna kay host. Tamsak, masaya na siya. Magandang umaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa maganda. Yan, si Samarinya Vlog. Maganda yan. Ano yan, nakausap kanina yan sa ano? Sa umakyat siya. Ayan, may bagong pasok tayo. Si Joy Vlogs. Hi po, sabi niya. Sige, dahil sa bagong pasok ka, bibigyan ka ng jacket. Mamili ka. Wow. Extra large or small. Samahan mo ng Levi's kay Giniginaw. Ayan, may jacket ka ng kaibigan ko, Joy Vlogs ng Eco. Ayan. Thank you for viewing my live stream. Ayan, may pakarabak sa likod. Yan si Kuya Rina Provencio. Dagdagan mo pa ng jacket, miga. Shout out. Wala ako jacket, aking lang kasama kay Giniginaw. Joy Vlogs, magbabaka ng bahay para mapuntahan kita. Kahit pa paano, makikita kita. Ayan, binababa ko ng bahay ko. Ha? Yung bahay ba? Binabaan ka? Nagbaba ko para baka madikitan ako niyan. Yun ako nakita na sa monitor. Oh. Ayan, Joy Vlogs, hindi pa tayo dikit. Dikitan mo si boss, dikitan din kita. Magdikitan tayo. Upang kayo'y magkurintik na to nang matapos na. May kukus ako dito sa likod. Ang social distancing gamitin natin. 1 meter. Sinasabi kasi magdikit na kayo. Ay nako. Ayan. Kaya si Gus live stream. Kayo matakaw sa loob para madagdagan yung watch hour namin. Kasi yung requirements ni Lolo YT ay 4K. So medyo makapapapang lalapayin hanggang sa dulo ng tao siguro. Wala pang 100 na oras yung ano namin. Ayan, si Ninja Isto. Hindi ko na shout out sa iyo. Yung Samarinya Vlog. From Saudi, Ninja Isto. Yung main account ni Samarinya Vlog ay yan, nakalagay yung sa screen natin. So yan, magtanong natin siya kung hindi pa tayo dito kay Samarinya Vlog. Dikitan natin siya. Totoong kaibigan, legit, at madami kayong makukuha mga kaalaman about kay YT. Yan, marami akong natutunan dyan kay Samarinya Vlog. Puntahan natin siya. Hindi na ba kung paiwan sila dyan? Pwede. Basta yung hindi lang ano, yung magandang file yung hindi lang Oo. bad words. Walang bawal ba sila? May mic, narinig yan nila. Tapos Parang ilan na nanood? 3 million. Yung iba kasi nasa trabaho na. Kanina umabot yan ng 5. Tapos bababa papalitan naman iba, palit-palitan sila. Ayan, bigay-bigay shout out rin pala sa team laming ng Quezon City. Apagay yun, laming
corporation ng Quezon City. Lalo na sa dalawang foreman namin na si Foreman Joseph Ayala at Foreman Richard Turi. Especially sa Joyak Vlog ng Quezon City. Yun. Binigyan nila shoutout sa inyo from Quezon City. Wow. Simula pa ng umaga, naitamsak na si host. Maraming salamat po sa natamsak. Time check, Philippine time, 6:28 in the morning, Philippine time. Umagang-umaga na po dito sa Pinas, mga kaibigan. Sabi ni Ninja S2 S aka Samarenya Vlog, still here busy lang. Okay, no problem, Samarenya Vlog kapatid. Walang problema, no problem. Sige, trabaho lang para sa kinabukasan ng pamilya mo. Thank you for staying your ninja. And ikaw, your main account. Thank you so much. Maraming salamat.
kaya mas-CPR ako sa ano sa music ko. Ni sa Marinya Vlog. Di kaya ako mas-CPR nito. Ayan, sabi ni Ninja, S2 spell her busy lang. Pasok mga suki, fresh yung bibi, sorry ah. Sama-sama. 20. Okay guys, eksaktuhin ko lang 2 hours yung live stream ko at maghihinto na at kakain na tayo dahil papasok na naman tayo sa trabaho. Ayan, mega loud shout out, 3 million people in a house. Good morning, Mega Manila. Good morning. Ayan, may bagong pasok tayo. Si Chef Patesis. Ayan, how to pronounce your name? Chef Patesier Miss Comesta. Wow, ayan, bibigyan kita ng jacket. May jacket ka na. Pwede ka nang magguba ng bahay. Sabi niya, morning Jan host.
kabayan, tamsak sa'yo. Salamat. Thank you sa patamsak sa'yo. Baba ka ng bahay. Shift, pati share. Para mapuntahan kita, madikitan man lang. Baba ka ng bahay. Ba't ayaw lang kita sa monitor? Salamat sa pagpunta sa bahay ko. Nesto Mesta. Maraming salamat. Ayan, nagbaba na ng bahay si Nesto Mesta. Okay, papuntahan nga kita. Ayan, matagal na pala tayong dikit. Kaibigan, matagal na tayo palang dikit. Ayan o. Magkadikit na tayo. Okay. Si Chris Chef Patissier. Mr. Mesta. Nasa taas na po ng screen natin.
Mega loud shout out 2 million people in the house. Magandang umaga. At Claire BD Kudana, pabalik na lang po. Wow. Sabi ni Chef Patesier Nestromesta. Pabalik na lang daw, sabi niya. Mag-iwan ka lang po ng bakas at babalikan ka niya. Baka nasa trabaho pa. Para mabakalikan ka mamaya. Antay-antay lang. Mega loud shout out 2 million amazing people in my house. Magandang umaga. Ayan ang sabi ni Chef Patisier, taga saan ka host? Kasi may kaibigan ako dito, Lipata ang apelyido, taga Northern Samar. Wow, kababayan kita. From Northern Samar din ako. Lawang Northern Samar. Waray-waray tayo, waray upay. Kabayan pala kita. Pakisabi sa kanya, Northern Samar din ako. Lawang Northern Samar. Mega loud shout out sa taga Northern Samar. Western ako. Basi Western Samar. Mga waray-waray para kita, waray-waray upay. Thank you sa pagbisita sa aking tahanan. Mega loud shout out sa mga taga Western Samar. Especially kay Chef Patisier Nestromesta and
Also, Johnny Lipata ang pangalan niya. Baka pinsan mo. Oo nga. Basta Lipata, pinsan ko yun. Mega mega loud shout out sa iyo, insan. Johnny Lipata. Nagkita tayo dito sa LS. Yut ba? Wow! May bagong pasok tayo, si Miss Ina Lee. Hello host, sabi niya. Okay. Bibigyan kita agad ng jacket. Ayan. May jacket na po kayo. Malay. Yung apelyido mo pang ano? Pang Chinese. Lee. Saan ka, Miss Emily ngayon? Mega mega loud shout out sa iyo. Patamsak naman dyan sa mga bagong pasok. At baba ka ng bahay mo para madikitan kita. Miss Ina Lay pala, Ina. Tamsak dan host. Wow, thank you. Maraming salamat sa patamsak mo. So, tingnan natin kung ilan yung tamsak. Siyam. 2 hours ago. May siyam na tayo na tamsak. Host, may premiere ko mamaya. Baka may time kayo, host. Mga anong oras po? Kasi baka nasa trabaho pa ako niyan. Host. Okay. Pakilagay kung anong oras ng premiere mo para i-promote na lang kita kahit baka nasa trabaho ako mamaya. Ayan, pinunta na kita sa tahanan mo, The Fake Galleria in Hong Kong. Sabi niya, Ina Lay, nasa Hong Kong ka pala. Napunta na kita sa tahanan mo. Romel Nagasan, good morning. Ayan, patamsak naman dyan. Nandito ka na naman sa aking tahanan, Mr. Romel Nagasan. Hello host, sabi niya. Good morning. Hello. Hello, Romel. Pakidikit na lang po si Romel. Ayan, magdikitan kayo dyan. Dan na ako sa iyo. Enali. Makilagay po ng oras kung anong premiere mo para baka mamaya may time ako, pupunta ako sa bahay mo. Miss Enali.
makilagay ng time ng premiere mo at para maano natin, ma-promote. Watch hour mo host, ayun, yung watch hour ko, kaya nag-ilis ako, masyadong mababa pa. Wala pang 100. Kasi yung kailangan ni YT ay 4,000. Mukhang malayo-layo pa yung lalakbayin natin. Mahabang puyatan pa to. 4:30 PM mamaya host. Ano yan? Pinas time? Lagay mo kung Pinas time po. Ayan, nagbaba ng bahay si Romel Nagasan. Ayan, si Ainali. Nasa screen na natin siya. 4:30 PM mamaya host. Pinas time. Yung premiere niya, makiipuntan po natin siya mamaya. Alas 4:30 ng hapon. Sabi ni Chief Fatesier Inalay at Inalidan. Dan na po, pabalik na lang, sabi niya. Hi guys, good morning all, sabi ni Romel Nagasan. Pakidigitan po natin si Romel Nagasan guys. Digit po yan. Organic. Yan, nagdikitan po kayo dyan. Mega loud shout out. 2 million amazing people in the house. Good morning. Mega loud shout out sa inyo. Sabi ni Ella Lay. Dan na ako at Romel. Sige, balikan mo lang siya Romel. Dan na daw siya yun. Si Ella Lay. Wow, may bago tayong pasok. Kaibigan ko to. Live ka kuya, pa-shout out po. Comment, subscribe po, sabihin mo. Wow. Mega loud shout out sa you, Ann Galor. Digitan po natin si Ann Galor. So, bibigyan kita ng may jacket ka na. Ayan. Pwede ka na maglapag ng bahay mo. Ann Galor, may jacket ka na. Sige, fix kita sa screen para mapuntahan ka nila. Ayan, nasa screen na siya. Dikitan po natin si Ann Galor. Magbaba ka po ng bahay. Yung pinakamaiksi lang po. Miss Ann Galor, seconds lang haba. Para di masayang yung banana o panood siya. My friend, may trabaho na po kayo. Mamaya pa mga 7:30. Magka-out na ako. Sige, pasok lang mga suki. Sabi ni Chief Patisier Romel Nagasan, dan na, pabalik po. Ayan. Tapos na daw siya. Dan na po, sabi ni Inali. Ann Galor. Magbaba ka ng bahay, yung baba. Magbaba ka ng bahay para mapuntahan ka nila.
Oo, doon tayo nagkakilala sa Music Lovers. Angalor. Dito kasi ako nagpupokus kay YT. Sige, di kita na si Angalor. Magbaba ka ng link, Angalor. Magbaba para madikitan ka, mapuntahan ka, at para umangat yung bahay mo. Magdikitan kayo dyan, magdikitan. Ayan, nagbaba na siya. Sige, pupuntahan kita sa tahanan mo. Maiksi lang to, oh. Seconds lang. Ayan, nagkadikit na pala tayo. Yun, tingnan niyo siya, oh. Ayan. Ayan siya, ayan. So, tapos na ko sa tahanan mo, Angalor. Yun. Ano siya, nag-tutorial about barbecue cooking. Yan na po. Sabi ni Chief Pastisier, dyan na daw po siya sa'yo. Okay, okay. Sige mga suki, pasok-pasok lang habang maaga pa. Salamat my friend. We'll do live po next time here and din. May papremyo tayo magaganap. Wow! Thank you so much. May papremyo daw siya na magaganap. Kaya pag may papremyo ka, may pasayaw si host. Ayan, ayan. Thank you so much, Angalor. Salamat, my friend. I will do live po next time here. And then may papremyo tayong magaganap, sabi niya. So, dikitan po natin siya, guys. Mega loud shout out sa Team Pagayunan ng Quezon City. Especially to our two foremans, Foreman Joseph Rayala and Richard Turi. And especially the Tuyaks vlog from Quezon City. Mega loud shout out sa inyong lahat. Good morning, Mega Manila. Sabi ni Angalor, kaya pakisubscribe po kayo kaya live tayo and para magbigay ako ng prizes or pa-premyo. Yan, puntahan po natin sa bahay si Angalor. Puntahan po natin sa bahay para updated tayo sa mga pag-games niya. Bibigay daw siya ng pa-premyo. Mag-ILS daw siya. Kaya dikitan po natin si Angalor. Angalor, dana po sa'yo, sabi ni Romel Nagasan. Legit po yan.
Organic. Kagabi nandyan siya sa aking live stream. Okay, kung hindi pa tapos mag-tamsak kay host, tamsak na po. Parang hindi nadadagdagan yung tamsak natin, 9 pa lang. Angalor, baka di pa ka pa nag-tamsak, tamsak na lang po. Okay. Time check, Philippine time. 7 a.m. in the morning. 7 in the morning dito sa Pilipinas, guys. Malapit na. Papasok na naman tayo sa trabaho. Mega loud shout out 4 million amazing people in my house. Mega loud shout out sa inyo. Thank you for visiting my house. Guys, maraming salamat. Kung sino pa hindi tapos mag-tamsak, tamsak na po. Libre lang yan. Presyong Divisoria. 10 at iba pa. Mega loud shout out sa aking katrabaho na si Kuya Rector Palahos ng Pagayunan. Ayan, kakain na siya ng almusal, mga kababayan. At sa aking skill na si Bong Sapalaran ng Pagayunan also. Mega loud shout out sa inyo dyan. Especially to our two foremen, Foreman Joseph Rayala and Foreman Richard Tori, especially the Chuyaks vlog. So hindi pa kami ngayon makapagawa ng mga funny videos kasi mababa pa yung watch hour namin. So abangan nyo na lang muna. Ayun, nagbaba ng bahay si Chief Fatisier. Ayan. Angalor, dan na po, pabalik na lang. Antay-antay lang po, baka busy siya sa trabaho. Basta mag-iwan lang po kayo ng bakas, babalikan kayo niyan. Legit yan. Si Angalor. Ayan, alas 7:05 na. Kakain muna ako. So, habang nag-live tayo, kakain lang muna tayo. Kasi papasok na naman tayo sa trabaho. Magdikitan lang po kayo dyan, magdikitan. Social distance po. Para di po tayo maapalo ni Lolo Whitey. 1 meter distance bago magbaba ng bahay. Ayan, mega loud shout out sa katrabaho ko na si Kuya Lina Prudencio
kinagat daw siya ng bubuyog. Ayun. Bakit kasi, anong pinagagawa mo sa bubuyog, Kuya Lina? Ayan. Bumalik si Inali. Inali, yung may dumikit sa'yo kanina, pakibalikan na lang po. Kakain muna si host. Magdikitan kayo dyan, magdikitan. Ayan. Ang sabi ni Rubil Nagasan, nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo, padikit, pabalik na lang, sabi niya. Balikan po natin si Romel Nagasan. Ayan sa taas yung bahay niya. Ayan guys, nagbabauli si Romel Nagasan ng bahay. Puntahan po natin siya, dikitan po natin.
Kuya Arthur Palahos, tapos na maligo. Oo, yan ang pang jacket ko. Yung pang ano, pang jacket ko. Kasi di pwede dito eh. Ilan na? 2 million, 2 million. Mega shout out. Hatak pa, mga ka-vloggers. Para mabigyan ng jacket. 3 million in the house, 3 million in the millionaire. Hatak pa. Mura lang presyong Divisoria. 5 piso lahat ng klase, 5 piso. Ako lang mahal. Shout out Romel Lagasan, Western Samar. Good morning sa iyo, kaibigan. Tuloy lang po tayo sa ating paglalakbay tuwing umaga. Totok mga ka-vloggers. Kung mayroong mang naliligaw or nawawala, sabihin nyo lang dito sa ating mga ka-vloggers at ating panawagan kung saan man siya naroon at upang mabilis mahanap, mga ka-vlogger. Sabi ni Chief Patricia Romel Nagasan, dikit na tayo bro. Sabi niya, magkadikita na po kayo. Pasok na mga soke. O pili na, huwag mahiya. Lahat ng klase 5 piso. Bagsak presyo na po tayo. Dahil COVID-19 ngayon. Mega love shout out pala kay Bahog Ilok ng Cebu. Kumusta dyan sa Cebu, Bahog Ilok? Bahog Ilok, paramdam ka naman. Shout out sa mga mababaho ang paa. Lalong-lalo na natutulog, nakasapatos pa. Shout out dyan.
Oh, pasok mga ka-vloggers. Huwag mayang pumasok. Shout out Tinda Millionaire. Ilan na? 3 million in the house. Congratulations. Angalor, balikan nyo na lang ako, dan na po. Kita, sabi niya, baka nasa trabaho na. Basta mag-iwan lang po kayo ng bakas sa bahay niya, babalikan kayo, sure na sure yan. Ano yan siya? Legit at organic pa. Mega loud shout out kay Kuya Bong sa Palaran ng Caloocan. Yan ang iniilpiran ko ngayon. Yan, Romel Nagasan, tama yan. Mag-iwan ka ng bakas para mamaya mabalikan ka pag di na siya busy. Ganun ginagawa ko eh. Dati pag pumapasok ako sa mga ilis, mag-comment ka doon, medyo mahaba-haba ang para mabalikan ka niya. Ayan, sabi ni Romel Nagasan, host, asikaso muna, may pasok pa ako. Sige, ako rin. Kaya nga kumakain ako kasi papasok rin ako mamaya. Sige, Romel Nagasan, asikaso ka mana para pumasok sa trabaho. Ako rin, ito. Magla-log out na rin ako after kumain kasi magbibihis na ako. Para pumasok sa trabaho.
Bumalik si Jazz Lopez. Mega loud shout out sa iyo, Lodi. Jazz Lopez, puntahan po natin siya guys pag nag-live stream. Malaki na po yung bahay niya. So guys, ngayong umaga yata rin siya nag-live. Mega loud shout out sa iyo, Just TV Lopez. Japis TV. Ayan, salamat sa pagdalaw sa tahanan ko. Japis TV. Dan dikit na idol sa iyo. Ito. Wow, salamat. Japis TV. At salamat sa pag-share sa community YT mo. Thank you so much. Maraming salamat. Japis TV. At tanong ko lang po sa iyo, Ludi. Pag nasi-PR po ba, paano po ba mag-mute? Kasi dati nag-delete ako, yan nabawasan yung watch hour ko. I-edit pa lang yan, sabi nila eh. Saya nang hinayang ako nun. Madami nang nakapanood nun eh. Sabi ni Japis TV, YT. Sabi niya, salamat. Japis TV, sabi niya, mega shout out everyone. Ayan, mag-i-end na tayo guys. Maraming salamat sa pagpunta sa tahanan ko. Tsaka yun, promote ko lang po yung LS ko. Mamayang hapon, mga 6 PM. Then, madaling araw, uli, mga 5. Ganyan, mga 5 AM dito sa Pinas, Philippine time. Yun, sige. Mag-end na po tayo kasi papasok na ako sa trabaho. Thank you so much sa nag-thumbs up sa akin and dumikit. Maraming salamat po. Bye-bye.